Hi guys, umulis baga magka-friends. So after ng walk namin, nakadosi po si nanay ngayon. So kahapon po, upo tayo, ako 100 siya. Ngayon po guys, siya po dito ngayon ay tapos ng 12 walking. Tulis ka, diba? Ano nanay? Are you okay? Ha? Ayos ka mo? Naka-12 ka man eh. So yung massage mo na si mother, para maging sexy na eh. Maging sexy ka, hayat ka. Kaya-kaya ng katawan mo. Diba? Po ngayon, no? 24, no? Okay po ay February 24. Yan po yung activity therapy ng mother. Ayan. So, minamassage ko po siya. Das na mo ginatuloy ka. Tapos kimasok ka na, doon ang bilis ka. Hindi tayo start na yung dikit man eh. Yung mga hard day long na naman. Kabahay pang practice man. Ayun po, pero tama-tama. Tama-tama. Hindi na may kwan eh. Hindi na may kwan eh. Diba? Pati hindi ko ano yung liwanag. Ito na. Takot ka. Lalo mo sa kacang-kacang ka ng pagkat. Kasi takot ka. Mamagita mo naman eh. Manulaan na yun. Parang may kilo. Ito. So, ibu mo. Issue. Bayo.
Di ba na? Alcohol lang. Ito yung extend na. Apa kelima? Lama sih. Baik kan? Baik. Mau makan deh. Yuk. Thank you, Lord. Yan. Salamat. Bawa ko yun. Yan. Huwag mo ba? Bye.